Welcome back to Mika Wall of Channel. So for today's video, after nating mag-skincare, mag-hair care naman tayo, no? At isa na namang life hack, hair hack, or DIY rebonding, kung ano pa man ang tawag dyan, ang susubukan natin today kung totoo nga ito. Actually, ang dami ko nang nakita sa YouTube na gumagawa nito, kaya super na-intriga talaga ako kung totoo nga ito at effective nga ba talaga ito. Kaya gusto ko ding subukan. Ito yung tinatawag nilang Consuka or combination ng conditioner at suka. Sabi sa mga napanood ko, nakakatulong daw siyang mag-straighten at para sa mga frizziness, promising. Let's see kung totoo nga. Sa totoo lang guys, ako kasi yung taong hindi mahilig magsuklay. Yes po, magsusuklay lang ako after kong maligo at pagkatapos nun, pag natuyo na yung buhok ko, itatali ko na siya ng ganyan at kinabukasan na ulit ako magsusuklay pagka naligo na ulit ako. And hindi ko araw-araw binabasa or nililiguan yung hair ko. Kasi naniniwala akong merong natural oil yung buhok, kaya every other day akong naliligo, pinapalabas ko yung natural oil dun sa aking buhok. Minsan, nasasayang lang talaga yung pagpapareband ko, no? Kasi lagi ko nga siyang pinupusod ng ganito, kaya mabilis siyang kumulot at mabilis siyang madry. Kaya tignan niyo yung buhok ko, super dry niya ngayon. Malalaman natin today kung totoo nga na parang nireband ang buhok mo kapag gumamit ka ng Consuka or combination ng conditioner at suka. If you wanna know kung effective nga ba talaga ito, just continue watching. So, ang mga kailangan natin today para sa ating hair treatment na Consuka, syempre conditioner, 2 sachet ng color pink na cream silk. Kailangan din natin ng datu puti suka, any suka will do. Kailangan din natin ng measuring spoon, bowl or kahit anong paghahaluan ng ating mixture, shower cap, hairnet or plastic, pwede na yan, brush or suklay, kailangan din natin ng panghalo or spoon, at mamaya sa pagpapatuyo ng ating buhok, kailangan natin syempre ng blower, at kung wala kang blower, pwede ng electric fan. Ang bigat. So, meron nga pala ako ditong apple cider vinegar. Titignan natin kung same effect lang siya ng datu puti suka. So, ang ratio nga pala ng ating mixture ay 2:1. 2 sachet ng cream silk na color pink at 1 tablespoon na vinegar. Dahil nga dalawa ang gagawin natin, ang gagawin ko ay yung half na to ay yung vinegar na apple cider at yung half naman na to yung ating datu puti vinegar. So, kailangan din pala natin ng gunting, hindi ko nasabi kanina. Ayan, sira pa yung ating gunting, no? Hindi ko kasi makita yung isa. So, hatiin natin siya sa gitna. Ayan, dalawa na siya. At dalawa din ang aking bowl. O, tatansyahin na lang natin. Basta half lang nito para sa isa na to. At half lang nito para naman doon sa kabila. Okay? So, simulan na natin mag-mix ng ating mixture. Gupitin lang ang cream silk at ilalagay natin sa bowl. Gusto ko yung makikita nyo kung ano yung procedure. Ayan, nilagay ko lang, di ba? Yung 1 sachet. Ayan. So, ayan na ang ating cream silk. So, ilalagay ko na yung half tablespoon ng apple cider vinegar. Oops, ayan. Oops, half lang yan. Next naman, yung sa ating datu puti na vinegar. So, itong ating vinegar, parang ninat-ngat ng daga. Actually, ninat-ngat ko nga lang talaga yan nung binuksan ko dahil wala akong gunting nun. Ayan. Half lang din siya. Oops! Actually, mas matapang yung amoy ng datu puti. Nanununtok. Hahaluin ko na tong apple cider vinegar. Actually, nangangasim na tayo dito sa buong kwarto natin, no? Napapagalitan na naman tayo dito dahil nagsalaula na naman tayo. So, ayan ang magiging itsura niya at consistency niya. Super creamy. Dun sa datu puti, so,
So, tanggalin ko na yung aking ipit. Ayan. Tingnan nyo naman ang aking buhok. Diba? Ang kulot. Wala pang sukla yan. Simula kahapon. Ang kulot niya, diba? Gagawin natin ay magsusuklay tayo muna. Diba? Sabit-sabit. Oh my gosh. Allah. Ayan, oh. Ang daming hair fall dahil nga napagpwersa yung pagsuklay. Kung makikita nyo, dry na dry ang aking buhok at wavy-wavy. Hatiin ko lang siya sa gitna. Nasaan ba yung gitna? Hinati ko lang siya sa gitna. Ayan, mukha na tayong katsupoy. At kailangan natin ng clip para itali natin yung isa. So, kukunin ko lang ang aking brush at ipapahid ko na. Nga pala guys, kailangan tuyo ang buhok nyo kapag gagawin nyo to, no? And, total, mahilig naman tayo magkalat at magsalaula. Dito na lang din natin gawin, di ba, sa kwarto. Kahit na medyo mangasim-ngasim na tayo dito sa amoy ng suka. Ayan. Actually, mas maganda kung kamayin ko na lang kaya. Wait lang, no? Brush ka pa kasi pwede naman kamay na. So, simutin natin, di ba? Ayan. Nalagyan ko na ang half ng aking hair ng conditioner at suka. And then, yung isa naman. So, ayan, nalagyan ko na lahat ng aking buhok. Alisin ko na to at ay gosh. Pagsasamahin ko na sila. So, ayan. Kuha lang ako ng aking diba, para lang tayong magluluto. Pero hindi kasi ako sure kung pwede itong hairnet eh. Parang sisingaw siya kapag hairnet. Kaya, lagay ko na nga itong plastic. Diba yan? O diba ang sagwa? Maghihintay lang ako ng 30 minutes and then maliligo na ako. Hindi pa kasi ako naliligo dahil maasim na naman nga itong gagawin natin, no? Sinadya ko talagang hindi muna maligo. And then, I will be right back. Hello! Ako'y nagbabalik at nakapagkilay at lip tint na nga ako. So, tatanggalin na natin ang ating towel. Okay. So, unang feeling, tignan natin. Walang sabit, ha? Usually, di ba kapag naliligo tayo, tapos hindi pa tayo nagsusuklay kapag ginanya natin yung hair natin. May mga sabit-sabit pa na, syempre, nagbuhol-buhol, ganyan. So far, wala. And sa amoy naman, para sa akin, mas nangingibabaw yung amoy ng conditioner. Meron siyang amoy na konting maasim, pero hindi siya yung talagang super matapang. Mas nangingibabaw pa din yung cream silk na amoy. And syempre, gagamit na tayo ng blower para patuyuin ang ating buhok dahil kapag electric fan ang ginamit natin, baka bukas pa tayo matapos, no? And kukuha lang ako ng suklay. Pero parang ayaw ko muna palang suklayin. Gusto ko muna siyang i-blower. So, blower muna natin siya, guys, ah. So, okay na yan. Tuyo na ang ating buhok. Hatiin ko lang ulit siya. Ang lambot niya. Super lambot at ang gaan sa pakiramdam. Parang ang linis-linis ng buhok mo. Kung tatanungin nyo ako kung same effect ba yung apple cider vinegar at saka yung dato puti, parang same lang, walang pinagkaiba.
Wait lang tignan ko ulit. Wala, parang same lang siya. Pero mas beneficiary pa rin syempre yung apple cider vinegar. Dahil ang apple cider vinegar ay merong acetic acid na nakapagbabalance ng pH level ng ating buhok. And madami pang benefits ang apple cider vinegar, hindi lang sa buhok. Pero kung wala naman kayong apple cider vinegar, girl, go ka na sa dato puti. Pwede siya, okay na okay siya. Ang gaan niya sa pakiramdam, ang lambot niya, at kung makikita nyo, nag-shine siya, ang shiny niya, and nagbabounce siya. Again guys, hindi porket nag-work sa akin tong product na to ay mag-work din sa inyo. Pero pwede nyo naman talagang subukan and try it in your risk. Kung tatanungin nyo ako kung maire-recommend ko ba to sa inyo, yes guys, maire-recommend ko sa inyo to. I highly recommend this. Kahit na hindi siya 100% na para talagang ni-rebond, iba pa rin kasi talaga yung ni-rebond Super na-impress at na-amaze talaga ako dito. This is good for maintaining and mas maganda siguro tong gawin at least once a week. And this is definitely must try. And that's it for our video. Sana nag-enjoy ka at nakatulong ako sa video na to. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe. Idamay mo na din click or pindutin ang bell button katabi ng subscribe para tuwing may mga gantong video ako, always mananotify ka. And kung nagustuhan mo naman ang aking video, please give it a thumbs up, share, and mag-comment lang kayo sa baba kung may mga suggestions or may mga katanungan kayo sa akin. Also, follow me on my Instagram, Agustin-F14. Bye! See you on my next one!